Ayun mga kalingap, good morning po. Kasama ko po muli si Kuya Robin. Hello po Ayan, mga shoutout sa inyo lahat. Magandang maga po. ang Indianong Bicolano po. At today po, meron po siyang scout na naman. So tulong daw kami ni Kuya Robin. Siyempre, Tutulungan. Kuya Alvin, pag talaga hindi ko kaya, Oo, tulong-tulong lang. Ano? tulong-tulong. Mahalaga matulong tayo kahit paano. Yun lang yung importante sa akin. Kasi gusto ko lang, yung isa itong bata, klase ito niya, manjot. Kaya Opo. gusto ko lang lapit sa iyo kasi minsan pag dun sa pagsama siya sa pupunta sa bahay, hindi lang yung bago kayo naabot na dati pa rin. Napupunta siya sa bahay, kanin lang meron siya dala, minsan wala siya ng ulam, ganun. Nabibigay lang namin sa kanya ng ulam. Nandun siya nang kain sa amin. Kaya Sige. yun lang yung lapit ko sa iyo kasi talagang kailangan matay na nanay niya. Patay na yung nanay. Wala na yung baga pagdimik, yung baga nung tawag yung vaccine, Oo. pag tinaturukan. Turo ka ng vaccine. Doon siya nadamay ng wala yung mga nanay. Tapos yung tatay niya, isa siya ng truck driver na sa Manila. Minsan wala daw siya biyahe, kulang din. Tapos kulang. alaga sa kanila si Lola, mga 70 plus din. Wala na yung ibang asikaso talagang siyempre matanda na si Lola. Kaya gusto ko talagang tinutulungan. Sige, tara Kuya Robin. Parang sige, excited na akong tingnan si ano. Anong pangalan niya? Ay, iyan lang hindi ko rin. Tanungin natin yung pangalan. Ayan Kuya O ng Kuya Alvin, siya na yung bata. Ay, Hello. nalalap. Hello. Kalimutan ko. Kahit nakain siya sa bahay, hindi ko natanong pangalan niya. Nini lang tinatawag ko. Nini, ito pala siya. Nini, anong pangalan mo? Lore. Lorraine Ann. Ay, nalaba pala siya. Naglalabas si Lorraine. Sino kasama mo dito? Si Lola po. Saan si Lola? Nandun po. Nandyan. Nandyan. Kamusta? Kay Ma'am po. Kamusta ang pag-aaral mo? Okay naman po. Balita ko, napunta kay na Kuya Robin. Anong ginagawa mo kay na Kuya Robin? Sana po ako dyan sa kaklase ko. So, ibig sabihin, ano din, mabait din si Amanjot, ano? Oo, mabait Kuya, talaga. yung anak mana sa'yo? Mana kay Kuya Robin? Si Lord ng gawa ng karaan para nasusunod lang sa atin. Anak ko, salamat lang kay Lord. Pero ano talaga, Kuya Alvin, dito talaga, awa talaga ako. Tingnan mong lalagyan nila sa bahay, wala. So, ito yung bahay nyo. Saan ang CR nyo? Yun ang CR. Yung mga kalingap yung CR nila. Nakakaawa man Kuya Robin. Grabe na. Yan Grabe po talaga yung ang CR nila. si mama niya, tanong mo sa kanya. Si mama mo pala. Wala na? Di sinong kasama mo dito? Yung kapatid ko na lang. Tsaka si Lola. Matagal na bang wala si mama mo? Tagal na po. Mga ilang taon ka nung mawala siya? Sa 10 pa lang po ako. So ilang taon ka na ngayon? 12 na po, magto-13. Nasa na 3 years? Edad na niya man yun. 3 years na siguro nawala si mama niya. So masakit yun kasi bata pa, anong kinamatay ni mama mo? Hika po. Sa hika. Kung may mensahe ka kay mama mo, ano yung mensahe mo kay mama mo? Hindi mo ako sa pag-aaral. Pagkatapos po ako ng college. Tatapos ka ng college. So ano ba yung pangarap mo? Army po. Maging army? Tapang ah. Oo, gusto mo Ako maging takas army? na ako sa army. Si Kuya Robin nagtakas. Ikaw gusto mong pumasok sa army. Doon kang kaya sa India. So kanina yung mga damit na nilalabahan mo? Akin po. Tsaka kanino? Yan. Kay mama po. Lola. Kay Lola. Nasaan si Lola? Nanonood. Ay.
Sige, amin natin si Lola. Lola. Tao po. Iyan Lorraine, no? May bisita po ay. At nilabas yung upuan. Pero Vin, ikaw na maupo. Ikaw na mga ano. Okay lang ako dito. Oo, matangkad ka man ay. Sa'yo na dito ka na lang. Kaya, kamusta naman po si Lorraine, yung apo nyo? Lola. Nandyan lang, nagpapasok yan kung may pasok. At balita ko po ay sabi po niya ay namatay daw na yung nanay niya. Ang tagal na. Ilang taon na po? Mga magtatatlong taon na. 3 taon na po. Naiyak nga niya pag ina niya na mamat na niya patay na ina niya. Anak niyo po yun? Anak mo? Big palaki ko yan, hindi ko yan, apo ko na yan. Yung namatay po, yung namatay. Kaya apo ko na yan. Yung, Hindi, yung matay yung po namatay ng- pong ano. Yung gada na po, akin nyo po yun? Apo. Apo din yun? Apo niyo sa tuhod. Patuhod. Apo ko yung primerong apo. Ibig sabihin Lola, si Lorraine ay apo niyo sa tuhod. Yan. Okay, kaya po pala. Pinalaki ko yan. Yung sa, kinuha ko dun sa anak ko. At minsan daw po ay nasama doon at walang ulam. Nakikikain sa classmate niya. Mahirap ang buhay yan, siyempre. Walang magagawa. Buti na lang mabait yung classmate niya, ano Lola? Anak ni Kuya Ruby na. And ano, Lorraine, kamusta yung pag-aaral mo pala? Okay naman po, nakakaaral lang ako ng mabuti. Sinisikap ko po mag-aaral ng mabuti para po kay mama. Para matupad ko po ang pangarap ko. Maging army, ano? Hindi pa magiging ano lang po ako, flight attendant. Flight attendant? Gusto mo yun? Ang galing mo naman. Ang ngiti si Lola. Walang libre lang mangarap, walang imposible pati sa Panginoon. Malay mo, may napakakapanood sa atin na flight attendant. Malay mo, tulungan kanya na maging kagaya niya. So, army at flight attendant yung gusto mo, no? Sana all, dalawang pangarap. Dalawa pangarap. So, ngayon, bakit ka pala walang pasok ngayon? Hindi ka nagpasok? Ano po, Bakit? masakit po ang ulo ko. Bakit masakit ang ulo mo? Hindi po kasi kumakaw. Hindi na ka. Gutom. Wala kayong bigas, wala kayong pangsain ngayon. Grabe, walang pangsain. Mabigay tayo Grabe. pangsain. Ala. Bigay tayo Lola, pangsain Lola. Tingnan natin ang may laman pa. Lola, pangsain. Ikaw, di ba kakaya? May pangsain na kayo. Ikaw na nini. Ikaw na, nahiya si Lola ang magtanggap ng pera. Pangsain. Yung sa bulsa mo. Ayan, meron na kayong Nabiling bigas. sige na, bili ng bigas. Kasi bibili ka ng bigas tapos masahin ka na. Kain na kayo. Salamat. Sige. Sige, siguro mabili na siya ng ngayon kasi wala pa kayong almusal daw na, Ilo. Nagkapi lang. Ah, Kapi lang. Wala man nga pambili ng tinapay. Pero, walang magagawa. Talagang naghihirap ang tao. Magkano pinapapadala ni Papa niya na lingguhan ba padala o monthly? Linggo-linggo. Ha? Linggo-linggo na padala. Magkano padala siya manay? Ay kung may dakol-dakol ang sayang kita, di marami siyang tapos. Kung wala, ayan na po si bili ka na ng bili ka na. bigas. Magbili ka na ng 2 kilo lang. Mamaya na,
po, 2 kilo lang. Ano pong saloobin nyo ngayon? Oh, Salamat na. Tulong. Pero ano lang Kuya Alvin, libaw ko pinanay. Una, yung anak niya, inaalagaan. Sunod, ako niya, namatay na nanay ng bata. Alagaan niya, di ba? Tapos, patatlo na yun, natuhod niya. Alagaan pa rin, di ba? Kung nagmamato sa mga bata, wala man ang ama. Hindi naman matigas sa ulo mo na. May minsan. Minsan. Oo, sa normal lang yun sa bata, pero ano siya, nasusunod po sa iyo. Pag mga malaba sila. Kanina lumaba. Lumaba siya nag-washing, may washing. Hindi si ama niya. Washing sila. pero medyo na ano lang ako nga, kasi lola, yung apo nyo na pala sa tuhod, inaalagaan nyo. Ano ko, maski anong hirap na ginagawa ko sa kanila. Iniisip ko siya. Ilang taong ka na, Lola? 76 na. Malapit ka na mag-80, magkakapera ka na, ano lola? Naano nga, nakalipas na nga niya ako pag meeting niya, ay sabi ni Kuya Presidente, ang igong 74 ang may 10,000, 75. May ako, nakalipas na ako 76 na, mayo na. Wala na. Hindi po Sa 80, meron. 85 na naman, oh. Lampas na naman, mayo. Pero lampas na ako sa mayo kung yung nagkakaano. Si mister nyo po, kailan pa nawala? Ay, ano na, 94 pa. Ay, dogol. Tagal na. Buti hindi ka nagumlula ulit. Ay, ayaw ko na. Mabuti na nag-isa na lang, kaya na lang maski pa paano. Bahala ng diskarte. Paano? Di anong hanap buhay niyo dito, Lola, bukod sa padala ng tatay niya, wala kayong... Ay, ako, ma-pay-out, ma-pension man ako. Ay, kuhin lang, 500 lang. O, kasi nun na, hirap lang sa buhay. 500. Kasi nun na ito. O, ano mo na buwan. O. Pag tuwing 6 months bago mag-PO, anong tawag yan? PO? Pay-out. Po yung CR nila, ano? Iwan ko paano nang ano. Tingnan mo. Wala yung bawal na, yung baak na, kalahati. Oo. So dito sila nagsi-CR mga kalingap. Medyo hindi sila komportable dito. Hindi talaga. Tapos bahay sila, tingnan. Ano na? Wala na. Mga 10 taon na ganito. Dapa na. Yun. Pagkabagyo bang rosing, natanggal ka boss ang bubong namin. At mga asawa ko namatay na. Siyempre, paggawa ko yun sa kapatid ko. Ayaw ko man andun sa anak ko. Sabi ng anugang ko, Mama huwag ka nang magpagawang bahay. Ayaw niyong pagawa yung bahay niyo, lola? Sabi niya, huwag ka nang magpagawang bahay, sabi ng manugang ko. Ay sabi ko, ayaw ko nang ano ba yan? Makitiras ka nila. Gusto ko talagang ayaw kong dito lang. Gusto mo mag-ano ka lang? Mag-isa lang ako. Mag-isa ka lang talaga, lola, at wala na si asawa mo. Wala na, namatay na. 94 pa, anong anyo na? 2004 na. Hindi ko nga 10 anyos na garos, bro. Talagang ano na po sila. Kaya grabe yung paghirap ng buhay. Wala naman maghanap buhay. Mabuti kung yan, nandiyan pa si asawa ko. Pag laghadi si buho ko yan kayo, laghadi man ito. Hanap buhay kayo. Nung namatay na siya, wala. At ikaw naman, lola, ang inalagaan mo mga apo na. Tatabangan ko nga niyan mga apo ko. Hanggang apo sa tuhod. Dito ka, ano? Okay. Kunin tupog ka na naman. Anong masasabi mo kay lola? Kasi siya yung nag-alaga sa inyo. Yung mama mo, ako pala din yun. Salamat po
sa pag-alaga sa amin tatlo. Papasalamat ka. Mahal mo ba si lola mo? Opo, mahal na mahal ko po si Lola. Lola, mahal na mahal ka daw ng apo mo. Salamat. Hindi lang piyang ko. Siyempre, pag ibig sabihin mahal na mahal ka ng apo mo, talagang pinaramdam mo din sa kanila yung pagmamahal bilang isang nanay, tatay. So wala yung tatay niya, no? Nag-aano sa Maynila. Trabaho. Anak buhay. Parang Kamusta naman yung kita niya doon? driver mo lang ito. Driver sa truck. So nakaka-ano man siya para makapag-aral yung ano. Patapusin man daan niya yan mga akin niya. Hindi ba daw siya maago? Ayaw mag-asawa na din. Kasi kahit Ayaw man daw biyudo na. mag-asawa. Basta nang tapos daan niya tatlo niyang anak. Maganda ang gano'n, ano? Ganda ang ugali ng tatay nila. Dapat gano'n talaga. Yan. Kung halimbawa nakapanood dito ni Papa mo, ano sasabihin mo kay Papa mo? Maraming salamat. Salamat po sa pagbibigay sakripisyo sa amin. At pagpapaaral sa amin. Kahit wala na si Mama, pinapaaral niyo po kami ng maayos. Maraming salamat po talaga. Kabahan na. Huwag na siya mag-iingat doon, ano? Pag-iingat ka po pala. Sana lagi ka pong healthy sa kalusugan. Sana laging malusog si Papa mo, ano? Tama yun. So yung Papa niya, lola, hindi mo siya, kumbaga, parang biyanan sa apo. Ano? Wala. Ayaw din yun. No? Pero taga saan yung papa niya, Lola? Tagadait lang. Tagadait lang. Parang lumambot si lola nung sabi niyang mahal ng apo. Tama. Maganda yan ang mga kayamanan, ano lola? Siyempre, padangat mo sinda. Basta kung ano niya ko dyan, natawag ko sila mo ng pagkakang ko. Katawag mo sinda. Pero malangi ka na paano ano. Kapamilya baga siyempre. Anong ginakang ko yung ginakang nila. Kaya talaga kadugo eh. Anong mensahe mo lola sa mga apo nyo? Salamat man kung dapat magtuloy-tuloy sila kapag eskwela, hindi tayo makatapos yung araw man. Kaya ano ko. Tapos pag sinda, di makakatrabaho. Araw mo lang katawang tama kong kaisipan. Kaya kung magbulak-bulo, di makatapos. Ano makatrabaho, mayo. Kawawa, sinda. Siyempre, ang tao baga nagdadakula o magpamilya, ano. Ay, mayo silang kamumugtaka pag mayo nadalan. Yan, mahal ka din ng lola mo. Gusto niya na kapag tapos ka, magkaroon kayo ng pamilya na maayos. Ano lola? Yung gusto niya, yung nakikita ko sa puso niya. Tama yan kasi, Kuya Alvin, yung panahon ni Lola, kahit walang aral, kahit paano may trabaho. Tapos yung panahon sa atin, ngayon, medyo kalahati na. Lahat ng mga ng computer na lang di ba? Almost mga kunti na lang manggalaw tao sa kamay. Hindi dati mano-mano na halo yung baga tawag yan sa simento, bye-bye. Ngayon may mixer na. O, di wala na, hindi na kailangan. Dati, dun sa mixer na yan, dapat 3 tao, kailangan doon. Eh di yung tanggal ng 3 tao, di ba? Kasi mixer na. Tapos yung iba, nasa computer na lahat. Kaya kailangan talaga mga na yung maaral. Lalo na yung pagdating na panahon. Talaga, computer na lahat talaga. Nahihirapan kasi. Nahihirapan na hanap trabaho. Medyo wala na labor. Kung saan naman na yun na 10 tao na trabaho, dating na panahon, mga 2-3 na lang. Wala na. Di ba Lola? Wala na. Ang dapat may lahat na tao may trabaho. May inaralan. Marunong. Dapat may diskarte din, ano lola? Pag wala,
Kawawa ka, wala kang pagkain. Gutom. Ayan, sige Lola. Kaya Loren, pero alam ko Walang naman kayo. sipag ka naman na bata, pero tuloy mo lang aral ha. Tuloy lang ang aral. Tsaka mananalangin ka lagi. Oo, Pray. tama. Lola, nananalangin ka pa Lola? Alangan, bago magtulog, nanalangin parang tabangan talungan ako ng kapal. Yung mga nagtutulong sa atin, Diyos. Amen, tama. Ang Panginoon ang nagtutulong, Kung wala yan, wala tayong maisip na maganda. Puro Yung mga kaanuhan. tama Lola. At sige Lola at Lorraine, pakabait ka at pray ka lang Mahal ka ni lagi. Lola mo. Basta dyan naman yung barkada mo, yung sa kahit kailan, pupunta ka lang sa bahay. Pag wala ka ng baon, doon ka na pupunta sa bahay. Ha? Makikikain, Dati, din yung ginagawa mo dati. Pupunta ka lang. nakikikain, kahit kilo mo bagas. O di libre na pagkain. Libre na pagkain kay Kuya Si Robin. Lord na lang bahala, Kuya Alvin. Oo. Kasi hindi naman ng bawas kung magkakain siya ng... Konti lang naman din. Konti lang. Diba? Okay lang, basta at last mabusog naman siya. Oo, parang may pangalawa ka ng tirahan din. Kina Kuya Robin. Barkada naman talaga sila. May aman din. Bawal kita dun sa bahay, pasok. Pinapilit ko na nga minsan ay dun sa Oo. lumang bahay, pasok siya. Pero yung Sa bago, sa Kalingap, minsan parang hindi siya, nahiya dun lang siya. siya sa terrace. Sabi ko, Ah. pasok na dun naman kayo ng kain sa lamesa. Hindi na minsan, pilit ko, pasok naman. Kaso nahiyaan talaga. Oo. Oo. Yan, sige Lola. Papaalam na kami Lola. Salamat. Lorraine, papaalam na kami. Kahit wala kami pagkain, binibigyan kami sila. Hindi Lola, si Lord na po gawa ng papadaan. Ayun, sabi nyo kanina, wala kayo talaga bigas pag sa o si Lord na po ang gagawa ng paraan kung paano na meron kayo ng pagkain, di ba? Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap,
tumulong po and today po Yan siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo, walang iba